Good day, everyone. So our assigned lesson for this day is about the compound interest. Ang learning outcomes natin at the end of the lesson, the learner is able to, first, we have compute interest, maturity value, and present value in compound interest environment. And the last is uh, solve problems involving compound interest. So we have two outline: the maturity value and the present uh, value. Okay, the following table shows the amount at the end of each year if principal P is invested at an annual interest rate compound compounded annually. computation for the particular example, ang principal natin dito ay 100,000 and ang rate natin ay 5%. Then, tingnan natin yung ah, uh, magiging connection ng tinatawag natin compounded annually with the interest rate of 5%. Then, makikita natin yung pinaka-pattern Then at last part, makikreate okay, natin yung, or madiderive natin yung formula, partial formula for the uh, compound interest. Okay, for instance, we have the uh, interest by using the formula P principal times 1 plus R or simply as 100,000 for the principal times the quantity of 1 plus R since ang rate natin ay 5% or it is the same with 0.05 in decimal plus 1. So, kaya naging 1.05. So, it is equal to 105,000. next on the second year on the second year or so ano ngayon ang nangyari so second year yung 105 natin 105,000 na uli ng ating ang interest rate na 5% so times uli sa 1.05 So ang magiging result na ay ang amount na niya ay 110 time Papansin mo, ang ginawa lang natin doon ay yung principal times the rate times the rate or principal times the rate plus 1 square. So, ibig sabihin, itong kulay blue na 110,250, the same lang din yan sa 100,000 times 1.05 square. Then, pag ito na natin yan on the third year, so, ang magiging ah, magiging formula natin doon ay principal times 1 plus r raised to third power. Dito naman sa ating amount, so, itong kulay blue na 110,250 tatimes ulit sa 1.05. Kaya magkakaroon ka ng result na 115,762 and 50 yun din ay result ng 100,000 times 1.05 raised to third power. Gaya ng nasa ating formula. Then pag tinuloy pa natin yan on the fourth year, sa so, ang mangyayari ngayon sa ating formula or pattern, magiging principal times 1 plus r raised to 4 which is true with the amount of one and fifty times again the sa ating interest rate plus one, kaya 1, kaya 1.05. so magkakaroon ka uli ng another amount which is one and sixty the same yun yon pag ginamit natin yung ating formula doon sa ating interest rate compounded annually. Yan ay ang 100,000 times 1.05 raised to 4. Ibig sabihin, pag tinuloy-tuloy natin itong ganitong flow, so makakaderive tayo ng isang notation or na matiyatawag nating model dito sa compound interest. Makapansin natin yung ating 1 doon ay constant. Part na siya ng ating uh, model. So at the end, kapag ito'y nagtuloy-tuloy, makikreate natin itong ating formula for maturity or future value under compound interest. So we have the notation of future F or maturity rin tinatawag is equal to the principal times quantity of 1 plus r raised to t. Yung t doon ay tinatawag nating term times or time in years. Then yung r again, yun yung ating interest rate. Kapag naman ang goal natin ay kuhanin lang yung compound interest, So, ang magiging formula natin ay interest sub C or compound interest equals future value minus principal. Okay? Future value minus principal. So, sa natin nakuha itong ganito model? Doon din sa ating kaninang table. Table natin kanina. Okay? kaysa mag uh, say tayo ng isang example. Find the maturity value and the compound interest if we have the 10,000 pesos is compounded annually at an interest rate of 2% in 5 years. So, take down notes muna natin yung ating mga given. So, ang mga given involved, nandun yung ating principal na 10,000. Then, ang ating rate ay interest rate of 2% or it is 0.02 in decimal. Then, ang ating time ay 5 years. Okay, so na-take down notes natin ang ating mga given. Then, ang goal ay kuhanin yung maturity value, di ba? So, ako kukuhanin ay maturity value or yung ating letter F at yung compound interest or I sub C. Okay. So, complete na yung information na nag-gather natin sa ating situation. Then, start na tayo with this solution. Siyempre, ang gagamitin natin na uh, formula or yung ating model ay yung future f equals present or principal times the quantity of 1 plus r rate raised to t or t power for yung dating time so on future i principal natin ay 10000 times the quantity of 1 plus 0 0.02 for the rate raised to 5 years Yan. So, pwede mo nang i-evaluate yan. Then, gamit ka lang ng calculator para mas mabilis yung evaluation. So, pag i-evaluate mo yan, magkakaroon ka ngayon ng result na 11,040 and 81. Okay? So, next, ang um, gagawin natin ngayon ay found compound interest. Okay. Since meron tayong uh, maturity value F or yung tinatawag natin future. So, para makuha naman ang compound interest, simple lang gagawin mo. So, future value or maturity minus principal. Since ang ating maturity ay 11,040 and 81 minus principal natin ay 10,000. So, meron tayong compound interest na 1,040 and 81. Ibig sabihin, within 5 years, ito na yung magiging interest. And, yung 10,000 within 5 years na meron siyang rate na 2%, ay magiging 11,000. 40. Okay, so next, ah, uh, ito naman ang target naman natin dito ay yung present value P at compound interest. The present value or principal of the maturity value at due In T years, any rate R can be obtained from the maturity value. Siyempre yung uh, derivation din ng present value nanggaling din dun sa formula natin na future value. So ang result natin dun, present value is equal to future value divided by the quantity of 1 plus rate raised to time or pwede mo naman gawing uh, in a horizontal form that is future value times the quantity of 1 plus r raised to negative t. Pag gusto natin siyang gawing in a horizontal form. So, paano nangyari yung, yung ganitong formula? So, ito yung kanyang pinagmulan. So, from the formula of future equals Principal times 1 plus r raised to t. Ang gagawin natin ay divide both sides by 1 plus r raised to time. Then, mapapansin mo, magkakaroon ngayon ng uh, elimination. Yung nasa left uh, side, or rather yung nasa right side na quantity 1 plus r raise to time, ay may eliminate na yan uh, sa mga cancel out na yan. So, therefore, ang matatira sa right side ay P. So, doon ang galing yung ating P equals F all over quantity 1 plus r raised to time. Then kung bakit naman siya na convert into horizontal form ginamit yung law or basic uh, definition ng law exponent. Meron tayong law na a x raised to negative -b is the same with a over x raised to b. Or pwede namang maging a over x to b power which is also the same with ax raised to negative b power. So, doon lang nang galing yan. Pwede yan mangyari using law of negative exponent. Again, yung ating mga definition para rin bawat letter, p is for the principal or present value, and f is for maturity or future value, r interest rate, and t is term or time in a years. Okay, let's cite an example. What is the present value of 50,000 pesos due in 7 years if money is worth 10 percent compounded annually? Samahan so, pa ginagamit natin talaga compounded annually. Ibig sabihin every year. Okay, next. sa so, yung information na kailangan natin, take down notes natin. So, ang nakalagay na ayang ang future, 50,000 yung future. Kasi tinatanong yung present value. It means yung 50,000 ay yun ang future value. And ang rate natin ay 10% and that is 0.1 sa ating tinatawag na decimal. Then ang ating time or term ay 7 years. Then, ano ang kailangan or ano yung inaanap dito sa part na to? Present value. Yes. Find P. So, ang formula natin ay P equals F all over quantity 1 plus R raised to T power. Yes, ang ating magiging P ay 50,000 for the future all over 1 plus 0.1 raised to 7 or pwede siyang maging 1.1 raised to 7, yung denominator natin. At yung ating numerator ay 50,000. So, ang gagawin muna, kuhanin muna yung 1.1 raised to 7 bago mo i-divide yung 50. Or pwede na rin, gamitan mo siya ng direct using your calculator. So, sa calculator naman, ang gagawin mo lang ay 50,000 divide mo with the 1.1 raised to 7. Raised to 7. Okay. Tiyan natin na kung pwede natin gamitan ng calculator. Ayan. Okay. So, 50,000 Divide mo lang with 1.1 Race 2, ito yung race 7 So, meron kang 25,657 and 91. Okay. Ayan. So, yun yun yung ating magiging principal or yung present value. The present value is 25,657 and 90 watts. Okay, next, compounding more than once a year. Ibig sabihin, ito naman yung time na, let's say, hindi naman siya uh, annually. ano, Kumbaga, mayroon ng period within a year, within a year na. So, kuha mo muna natin yung mga definition of terms. So, kailangan natin ang frequency of conversion. We use letter small m. That is the, number of conversion periods in one year. So, dito pumapasok yung, uh, let's say, merong tinatawag na quarterly or semi-annually, di ba? Yan, dyan pumapasok yung kung ilan yung frequency ng conversion. Then, meron din tayong conversion or interest period ito naman yung time between successive conversions of interest ah then ang total naman numbers ng conversion period gagamitin natin ang small letter n ito naman ay yung frequency ng conversion times the number of years ayan kaya makikita natin yung kabuuan ng conversion period halimbawa ah uh, quarterly, siyempre, within a year, pag sinabi natin quarterly, that is four. Every three months, di ba? Every three months, uh, meron tayong four periods. Tapos, pag within two years, so, quarterly, within two years, so, mangyayari ngayon, eight periods. Kasi, di ba, every year, ay merong four periods, quarterly. Eh, kung, uh, two years, so, dalawang taon, kaya, four times two. So, ang kabuuan ng kanyang uh, period ay 8 so ganun yung proseso ng pagkuha natin ng total number of conversion then meron tayong nominal rate ang gagamitin nating notation ay i raised to m yung m doon yun yung yung uh frequency ng conversion no annual rate of interest So, ayan yung ating nominal rate. Then, ang gagamitin naman natin pag natin yung rate of interest, letter J, para hindi tayo mag-conflict. No? Sa so, letter J, dito ang mangyayari ay ratio ng annual rate of interest, yung I raised sa M, o yung uh, tinatawag nating nominal rate, over M yung conversion of the frequency of conversion So ganun makukuha ang ating rate of interest using letter J ratio ng nominal and conversion Ayan Okay tingnan natin yung proseso ha, ng pagkuha ng R i to the M and J sa so, meron tayong table para makita natin yung kung kailang, kailan yung kanyang conversion at yung kailan yung pagkuha ng interest rate. So let's say ang ating nominal rate ay 2% compounded annually. So pag annually, it is 1 year. Kaya ang nominal rate natin ay i to the 1 or simply as 0.02. Kasi convert mo lang naman ito sa decimal eh. So, ang 2% ay 0.02. So, ano ang kanyang frequency conversion? 1. Kasi annually, 1 year. Ang kanya namang interest rate ay simply as 0.02 over 1. Pase doon sa ating ratio. So, that is 0.02 or 2%. Ay, balik lang doon sa ating original. Kasi, ah, uh, one year lang naman siya, compounded annually. Ang conversion period naman ay one year. Okay? Next, another nominal rate. 2% compounded semi-annually. Ayan, semi-annually. So, kumbaga, para ito yung tinatawag na, ano, uh, kumbaga sa education, parang per semester, Ayan. Pero pag within a year naman, semi-annually, meron tayong dalawa. Every six months. Kasi, di ba, 12 months. So, every six months, ito yung semi-annually. So, kaya ang kanyang nominal rate ay I power of 2 or yung notation niya or point, the same as point zero to pa rin yung kanyang nominal rate. Ang frequency ng conversion ay two semi-annually 2 at yung kanyang magiging interest rate 0.02 over 2. And that is 0.01 or 1%. Para lang yung 2% dinibid mo sa 2, kaya 1% na So, ano yung kanyang one conversion? Every six months. Sa so, six months Every six months, yun yung kanyang period. Next naman ay 2% compounded quarterly. Yan yung mga term natin na ginagamit. So kapag quarterly naman, that is in a year, meron tayong 4 quarters. Kaya ang kanyang notation na ay i to the 4, which is 2% or 0.02. So ang frequency naman ng conversion ay four kaya magiging interest rate natin 0.02 divided by 4. Or yung 2%, hatiin natin into 4, kaya magiging 0.5%. At yung kanyang one conversion in a period, every 3 months. Okay, every 3 months. Kasi within a year, sa so every 3 months yung kanyang per quarter. Next, kapag naman uh, compounded monthly. So, ang notation ay I to the 12 because we have 12 months in a year. And ang ating nominal ay 0.02. Ang conversion or M ay 12. So, mangyayari sa J, divide mo lang sa 12.02 divided by 12. And that is uh, 0.001 six and so on. Continuous na sa six na. Or 0.16 and so on percent. And ang kanya magiging uh, conversion period ay one month. Yan, okay. So, yan, nakompleto na natin, no? Oh. Every month, every quarter, every semi-annually and annually. Ngayon, kung days naman ang pag-uusapan, 2% compounded daily. O, ang gagamitin lang natin ay yung definition natin ng in a year, we have 365. So, ang kaya annotation natin ay I to the 365, which is the same as 2%. Eh, syempre, ang kanyang period ay 365. Divide mo lang yung 0.02 365. Oh, kaya masyado ng maliit yan. Oh. Hindi natin nilagay. Ang kanyang conversion ay one day or every day. Okay? ito so, itong ating table na nakikita ngayon. sa so ito yung ating notation uh, for R, I to the M, and J. Okay, so ang gagamitin naman natin ang uh, maturity value compounded M times a year. Again, uh, ito pa rin ay nanggaling doon sa ating maturity value F equals P times 1 plus J. Instead na R kasi letter J na yung bago nating interest rate based to time. Ang J ay the same as the ratio natin ng nominal rate over conversion sa so, ang magiging formula natin ay future value or maturity value equals P times the quantity of one constant plus instead na J, pwede natin gamitin yung I to the M over M raised to instead naman na N, MT, yung ating conversion times time. Okay? Pwede natin simply yung ating formula with the use of F equals principal times 1 plus J raised to N power. Uh, same lang din yan. Oh. No? Kung baga, lang natin yung ating formula. So again, yung ating PI principal, yung F ay maturity, I to the M, nominal rate of interest, annual rate. At yung M natin ay frequency of conversion at yung T ay yung ating time in years. Okay, so bigay tayo ng example dito. Here is the situation. Find the maturity value and interest if 10,000 peso is deposited in a bank at 2% compounded quarterly for five years. Ayan. Okay? Sa so base dito sa ating information, i-gather muna natin or shut down natin yung ating mga information given. Ganon din yung target or yung uh, missing part na kailangan natin isolve. So, mga given natin ang principal, yon ang 10,000. Uh, yung ating nominal rate, which is 2% quarterly, kaya meron tayong i raised to 4, kasi yun yung sinasabi na interest natin quarterly. So ngayon ang magiging nominal rate natin, instead na 2%, gagamitin natin yung 0.02. Then yung time natin ay 5 years, yung ating term. Then ang ating frequency of conversion ay yung 4, kasi nga yung ginamit yung word na quarterly. Ayan. Ayan uh, ang ating n. Next, ang ang goal natin dito, yes, we are going to find the maturity value f and the interest, compound interest i sub c. Yan dalawang yan. Okay, let's start. Okay, so compute muna natin yung uh, interest rate in a conversion period. Kaya natin yung conversion na. So, ang J natin ay I to the 4 over M. Ang notation natin na I to the 4 the same as 2% or 0.02. Then, divide natin into 4 quarters. 4. So, 0.02 is equals to 0.005. Yun na yung ating magiging letters J or yung ating tinatawag na interest rate. Then next is, compute naman natin yung conversion period. Yung pagkuha naman natin ng N. Para makuha ang N, that is a product of MT or frequency of conversion times number of years. 4 ang ating conversion period at yung ating years ay 5 base sa given. So, meron tayong 20 conversion periods. 20 times na mangyayari yung ating period. Then, kompleto na ang J at ang N. Pwede nating kuhanin ng maturity value. Ang formula natin ay F equals P times the quantity of 1 plus J raised to N power. Then substitute the given information. We have 10,000 for the P. Quantity of 1 plus 0 0.005 raised to 20. At yung portion na 1 plus 0 0.005, magiging 1.005 raised to 20. And at the end, we can uh, find out the result. The future is uh, 11,000. 48.96 and, and that's it. Then para makuha naman natin yung compound interest, sa gamitin lang natin yung ating formula na interest equals future minus present. Ang future natin ay 11,048.96 minus ating present 10,000. So, meron tayong compound interest na 1,048 and 96. Okay, so another example. Chris borrows 50,000 and promises to pay the principal and interest at a twelve percent compounded monthly. How much must he repay after six years? Okay, so, yun yung kasunduan. No? Oh. So, ang given information natin, nandun yung principal. Uh, 50,000. At yung ah uh, yung ating 12% na interest monthly naman, kaya I to the 12 yun yung nominal rate. So that is, yung 12% ay 0. 12 within 6 years. So ang kanyang conversion period ay frequency 12 kasi every month. Eh. So ang target lang ay future kasi sabi dito to pay the principal plus interest. Siyempre pag principal plus interest, that is future value. So, ang mangyayari lang ay kuhanin muna natin ang ah uh, formula, sa gagamit natin formula, future value equals principal times 1 plus i to the 12 over m times mt. So, ang principal natin ay 50. Kung baga, ginamit natin ito yung direct formula. Eh, ang ating nominal rate ay 12% over 12. Ang ating frequency of conversion. Frequency of conversion times 6. So yung 12 times 6, meron kang 72. So 72 ang kanyang conversion. Dito magiging 72 natin. 72. Then yung 0.12 over 12, 0.12 over 12, meron kang Point zero one point twelve over twelve by point zero one fifty thousand times uh, one point zero one one point zero one raised to seventy two yeah so I'm gonna give future I one hundred two thousand three hundred fifty four pesos and 97. Na-rounding off na yun na kasi ang kanyang decimal ay 9656. Thus, Chris must pay 102,354 and 97 after 6 years. Kasama na yung interest dito. Kasama na yung interest.